Ayaw mag-play. Kape-kape tayo mga lalabs. Kape-kape muna. Di mo pinapansin. Nagbuka ka po.
Samira Lalab, Mingilab, shout out. Good morning, Lalabs. Samira, ayan, thank you so much. Lalab, Samira, thank you. Batang Tambay, tin here, ayan. Batang Tambay, Lalab, Mingilab, shout out. Ex na ba tayo, Batang Tambay? How are you, dear sis? Ayan, I am good, Lala. And how about you? Samira, thank you. Ayan. Like Dan, thank you so much, Lalab, sa pa-like. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, 4 million Migilab, shout out. Migilab, shout out, Batang Tambay. Kiss Keep It Survival. Migilab, shout out, good morning. Lalab, good morning. Ayan. Keep It Simple Survival. Marky. Marky 02 Tamsak. Ayan. Tini here. Ayan, may 10 si Batang Tambay, mga lalabs. Batang Tambay may 10. Ayan. Kiss Keep It Simple Survival. Island Ski. Yes, lalabs. Oy. How are you? Kiss Keep It Simple Survival. How are you, lalabs? Samira, nagbaba ng bahay. Ayan, Batang Tambay.
Kung di pa tayo ex-lalab, dito mo na lang idikit yung 10, ibaba ko yung bahay. Member ko to lalab, si Bloody Coder. Madam Ara, mega love shout out. I am okay. Ayan. Nag-try na maaga. Lapag mo madam ng ma-check. Sige, sige. Ayan, ano. Batang tambay. Ayan, nalalag nila pag ko na. Ipin ko lang. Ay, napunta tayo kay mali. Ayan, batang tambay. Si Bloody Coder po, nakapin. Ayan, lalabs. Madam Ara, ayan. Shout out daw from Kispit Simple Survival. Ayan. Everyone, mega love shout out. And 5 million mega love shout out. Kiss. Kailangan nating i-adjust, Madam Ara. Salamat naman ngayon at maganda yung panahon. 607.22 tamsak. Ay, sorry. Sige, batang tambay. Tingin ko yung bahay mo, ha. Madam Ara, bakit ganun, Madam Ara? Bakit nawala yung revenue last month? Na-check mo ba yung mo, Madam Ara? Yung revenue mo, bakit nawala? Madam Ara, bakit nawala yung revenue? Na-experience mo ba yan sa'yo? Chinik mo ba yung mo, AdSense? Ayan, 5 million mega live shout out. Gora nako, ha, nako. Wait, tingnan ko yung bahay mo. Wait lang, huwag ka munang maggora. Para marinig mo. Lobat ka, lobat pa ba? Ayan, bakukok. 5.77 ka, bakukok. 10 bakukok, ha? Patamsak ako bakukok sa na yan, sa video ni Bloody Coder, ha? Madam Ara, ba sa'yo, na-check mo ba? Bakukok, start na ako, ha? Bakukok TV 5.57 with tamsak tayo, ha, 10. And start na ako, bakukok, ha. Batang tambay, ayan. Makaisa na ako, lalabs. Hindi ko na experience, host. Kasi yung sa akin, as in mga Madam Ara, 0. Nawala yung revenue ko ng 48.52. Tapos yung last na kita ko, nawala rin. As in yung 3 months, as in 0, Madam Ara, hindi ko alam. Pero may natanungan akong iba. Kahapon. Sabi niya, ganun daw sa kanya nangyari. Ganun din nangyari, Madam Ara, sa kanya. Sabi niya, parehas kami. 535. Natamsakan na kita ng isa. 536 ka na kasi natamsak ko na yung isa. Ha, Bakukok, Rules of Life from Da Vinci. Bakukok. Ayan, pangalawang dikit ko na to. Back please. Ayan, from Samira. Kiss, keep it simple, survival. Please, return to Samira. Nakadalawa na ako sa'yo, Bakukok. Ayan, si Madam Ara, lablabin natin mga lalas, nagbaba ng bahay. Ayan. Bakukok.
Ang laki ng bayan. Tiyan mo, gumuhi agad si Bakukok ko. Ang bilis mong gumuhi. Rules of life. Ayan. Bakukok, 6 million, mega love shout out. Ayan, 6 million. Tatlo na lang kulang yan. Kaya pala, sige lang, sige lang. Sige lang, batang tambay. Or Bakukok, ang laki yan ng bahay mo. Ayan, 6 million, mega love shout out, Joy Vlogs. Lalab, mega love shout out. Ayan, Dan Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, Joy Vlogs, nagbaba ng bahay. Mga lalab, Joy Vlogs, pa-view host. Sige, lalabs, tapusin ko lang to si Batang Tambay, nag-barter kami, lalabs. Ayan, Joy Vlogs, baka Joy, meron kang mga alagad dyan, pwede kang mag-barter dyan, Joy. 10 lang naman to, Joy, 10. Mabagal lang kasi akong magdikit. Wow naman, ayan. Ayan, 7 million, mega love shout out. Kay malimutan. Ang laman, puso ko't isipan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, 4 million, mega love shout out. Lipad-lipad. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay. The Cargo Vlog, mega love shout out. The Cargo Vlog, good morning, host. Lalab, good morning. The Cargo. Sige, lalab, ako mabagal. Tapos ka na. 22 to 32 tamsak, 647 to 657, dan 10K. 10K talaga? Sige lang, lalabs, ako malapit na. 6 pa lang, 4 pa. Sinasign in ko pa kasi, lalabs. Ayan, BMRCQ8, mega love shout out. Good morning sa lahat. Ayan, yung channel niya, The Researchable. Lalabs? Ano kasi yan siya? Ano yan kasi siya? Kung gusto mo, lalabs, halimbawa, kung gusto pagawa sa kanyang, hindi mo ma-revive yung channel mo. Pag gusto mong, nakalimutan mo yung password mo, ayan yung niya. Si Bloody ko hindi nagpapakita ng mukha, mga lalabs. Kung gusto mong magpa-hack, ayan, pwede ka lalab lumapit sa kanya. Kung yung channel mo nawala at di mo nalaman yung password, gusto mong makuha uli yung channel mo or yung Facebook mo, lalabs, pwede kang mag-message sa kanya, lalabs, tutulungan ka niyan. Kilala ko yan siya, lalabs. Pero mga lalabs, isa siyang, sa tulang mga lalabs, magaling siyang mag-hack. Ayan, mga lalabs, ha. Isa siyang hacker, mga lalabs, yung nakapin na yan. Pero hindi siya masamang hacker, mga lalabs, ha. Depende lang sa sitwasyon, mga lalabs. Ayan. Depende lang sa sitwasyon.
Kung gusto nyong magpaayos ng computer, whatever, ayan, sa kanya lang mga lalabs, pwede kayong lumapit. Pinoy siya lalabs, batang tambay, Pinoy. Hacker siya mga lalas, kung gusto mong may pahack na account, lumapit ka lang sa kanya mga lalas. Kasi nung isang araw, ay sige, magkwento muna tayo ha. Nung isang araw mga lalas, yung aking Facebook ay nakalimutan ko yung password. So ngayon mga lalas, 5 days ko nang di na-open yung aking Facebook. So ngayon mga lalas, lumapit ako sa kanya, minessage ko siya. Sabi niya, sige, walang problema, Eileen. Sabi niya, walang problema. Mga lalas, wala, hindi ko talaga nabubuksan yung Facebook ko. Ginawa niya ng paraan mga lalas. Sabi niya sa akin, minessage niya ako, ang tagal kong hinak ng Facebook mo. Pero successful, nakuha ko yung password niya. So ngayon mga lalas, yung aking Facebook ay gumagana na. Ayan. Halimbawa yung account nyo, di nyo mabuksan, nakalimutan nyo yung password mga lalab, pwede kayong mag-message dyan kay Bloody Coder mga lalas. Pinoy yan. Hindi yan masama. Depende lang sa sitwasyon. Yan siya lalab, nag-aayos ng channel ko. Ayan, yung tao na yan, yung nakapin na yan. Pilipino yan. Hindi naman basta-basta nag-hack yan mga lalab. Depende sa sitwasyon, okay? Magaling yan mga lalab sa computer. Ayan. The Cargo Vlog playing now po. Ayan batang tambay, kung may nakalimutan ka, yung Facebook mo hindi mo ma-revive, ayan. Lumapit ka lang sa kanya mga lalas at makukuha mo yan. Within 1 day lang mga lalas. BMRC, how are you today? Ask mo sa kanya host if kaya niya gumawa ng code. Sige lalas, ngayon kasi tulog siya. Alam mo kung nasaan siya ngayon, nasa abroad yan. Kaya niya mga tingnan mo yung mga niya, yung mga upload niya mga lalabs, meron siyang tutorial dyan. Yung nagsasalita ng English mga lalabs, siya yan. Pinapalitan niya lang ng ibang boses, pero siya ang nagsasalita dyan. Pinapalitan niya lang ng boses. Yan, isa na lang ako sa'yo, matapos na ako batang tambay. Tanungin ko sa kanya kung naggagawa siya ng code ha. Sige. Code ha? Sige. Alam mo ba, Miguel Lab, shout out, The Cargo, sino nga po yan, host? Mga lalas, ayaw niya, hindi kasi pwede siyang isabihin basta-basta mga lalas. Hindi siya pwedeng magpakilala, nakita mo wala siyang picture niya. Basta Pilipino yan, hindi yan masama tao. Basta kung may gusto lang kayong paayos, na kalimutan nyo yung password, gusto nyo ma-revive yung account nyo, ganyan, nag-aayos siya. Ayan na, okay ka na Bakukok, dan na ako sa'yo ng 10 ha. Basta nag-aayos yan siya. Yan, 7 million, Miguel Love, shout out. The Cargo Vlog, Joy Vlog, dan sa inyo from BMRC. OFW patamsak sa Premier. Paas ako if marunong siya program, babalikan kita. Sige lalab, ilista ko ha. Mamaya, pa kasi, mamaya pa yan gigising mga alas 12. Message ko yan mga lalas. If ever lalab makontak ko siya, ikaw na lang mag-message sa kanya. May number naman yan. Ayan, 8 million, Miguel Love, shout out. Mamaya, nagre-reply yan. Program ha, sige. Lalab marunong yun, 101%. Ayan. Ladies dito, doon po ko, Miguel Love, shout out. Pero kung gusto mo rin Batang Sunstorm, Batang Tambay, meron kang gustong ipahack, nagagawa niya yan mga lalab, Diyos ko. Kung gusto kang maipablock na account, gagawin niya yan, Diyos ko dahil. Hala, may kwento sa akin ng isang araw. Ang sabi niya, yung kapitbahay namin, doon sa abroad, ibang lahi yun. Sabi niya, napakaingay. Napakaingay ng kapitbahay na to, natulog daw siya. Alam mo, ginawa niya mga lalabs. Blinak niya yung cellphone niya, tinanggalan niya ng wifi. Yung cellphone niya na, inahack niya yan mga lalab. Oy. Sabi niya nga,
Yung cellphone daw niya merong ano daw, merong kakaiba. Nakita niya yung laman ng cellphone. Sabi ko, pakialamero ka, wag mong bubuksan yung mga ganyang bagay, syuhada. Sabi niya nga, binura niya daw yung isang ano niya, yung isang video binura. Pakialamero. Pero binalik niya naman niya, Lalas, binalik. Ay, hindi niya, alam niya yung account ko. Hindi niya i-hack yan kasi matagal niya nang na-hack yan eh. Nabubuksan niya yung host, ano name ng mic mo? Mono ba yan? Oo, Mono. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Samira, ayan, nagbawa ng bye. Gallardo, Ignacio TV, Migalab, shout out. Tams Love host. Ayan. Sino may mga premier dyan? Premier. BMRC, ayan, nagbaba ng bye si BMRC, mga lalabs. Lablabin natin BMRC, ayan, 6 million, Migalab, shout out. 12 million thumbs up, thank you so much. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Magkano ba pa ganyan, host? Ganito, online yan, Lalas. Ano mo? Order mo lang yan sa online. Mag-Lazada ka, Lazada. Lazada, Batang Tambay. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. Ano lang siguran dito, Lalas? Bakas, ano lang yan? 500. Ayan, Batang Tambay. Merong 10 si The Cargo Vlog. Batang Tambay. Walang Lazada dito sa abroad. Saan ka ba sa abroad? Batang Tambay. Kasi si Bloody Corder nasa UAE, nasa United Arab Emirates. Sa totoo lang, Batang Tambay. Hindi to galing sa Pilipinas, galing to ng UAE. Doon to sa sa UAE in order. Dinala ko lang dito. The Cargo tayo, idol, tamsak dikit sa video mo from Batang Tambay. Ayan. Fame tayo, Batang Tambay. Ayon tayo daw. Ayan, The Cargo kayo daw ni Batang Tambay. Tingnan mo about co-host kung taga saan ako. Tingnan ko nga. Hindi ko pinansin gaano eh. Tingnan natin. Nasang bansa ka ba, Batang Tambay? Kasi sabi ko na nga ba, parang ibang lahi yung mo? Si Bakuko. Tingnan ko nga yung bahay mo, Bakuko. Ayan, 8 million. Mega love shout out, 8 million. Saang lugar ba to, Bakuko? Kasi mga iba-ibang to. Puro naman to yung mga video mo. Nasa US ka ba, Batang Tambay? Sawad si Batang Tambay, oh. Baka siman ka, Batang Tambay, siman ka ba? Wala eh, sa video mo, mga man tong video mo, oh. $1.14 ka, 14 tamsak mo, idol, from Batang Tambay. Cargo, ka daw, 1.14. Gallardo Ignacio TV Dan po sa'yo. Ayan, Gallardo Ignacio TV Dan from BMRC. Ayan. Batang Tambay X na pala from The Cargo Vlog. Ayan. Opo, si Manluloko. Si Manluloko pala, Batang Tambay. Sa about hindi sa video. Ex na kami ni Tambay. Siman ka ba? Saang bansa ka ba? The Cargo Vlog, ex na daw kayo. Ayan, 8 million, Migalab, shout out, 8 million.
The Cargo. Ayan mga lalab, magbaba ng bahay. Sinong may baby pa yung bahay dyan or may premiere? Ikaw ba, BMRC, meron ka bang premiere? Yelan, mega love shout out, tamsak lalab. Yelan, thank you so much sa patamsak. Ayan. Dubayos, di mo nakita sa about. Binuksan ko lang kasi yung video mo. Si Bloody Coder nasa Al-Ain. Batang Tambay, nandyan pala kayo parehas. Kung gusto mo siyang makausap, meron siyang WhatsApp. Batang Tambay. The Cargo Vlog, ayan, nagbaba ng bye. BMRCQ8 OTW from Gallardo Ignacio. Ayan. Chronic Terence, mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa ni Nightboot. Ayan. Yung aking mga member. 7 million mega love shout out, 13 million thumbs up. Thank you so much. Ayan, ang ganda-ganda ng ating connection ngayon. Sana lagi na lang ganito araw-araw. Di maganda ang buhay. Ayan. 9 million mega love shout out. Ayan. Ayan, ibaba yung baby pa yung bahay dyan, mga lalabs. The Cargo ba? Patingin nga ng bahay mo, The Cargo. Si Mighty Hubby pala to. Lumaki na yung bahay niya ni Mighty Hubby. Nasa Dubai ka pala. Gallardo, kumusta na yung bahay mo, lalabs? Alam mo ba, nandito ka pa ba? Alam mo ba? Alam mo ba, nandito ka pa ba? Alam mo ba? 10 million mega love shout out. Alam mo ba kung nandito ka, magbaba ka ng bahay? Ayan. Alam mo ba, magparamdam ka kung nandito ka pa? Ayan. Bart Lods TV, tamsak po, Madam Ganda, ha? Ayan. Bart Lods TV, mega love shout out. Bigyan kita ng jacket, lalabs. Bart Lods TV. Ayan, tamsak, lalab. Salamat sa patamsak mo dyan. Ayan. Medyo mabagal kasi yung ating computer. Lumabas yung ano. Ayan. May jacket ka na, lalab. May jacket ka na, Bart Lods TV. Min channel mo ba to? Ayan. 9 million, mega love shout out. 9 million. Alam mo ba, once again to, alam mo ba, lalabs, kung nandito ka ba, magbaba ka ng bahay mo. Bart Lods TV, mega love shout out. Lalab, main channel mo to, lalabs. Bart Lods TV, main channel mo ba to? Tingnan natin. Ayan, Bart Lods TV, sa'yo to. Ay, ninja pala to. Bart Lods TV, 15 dikits tayo tamsak. Ayan, ano, Batang Tambay. May 15 si Bar Lords TV. Sige, lalas. Sino ba to? Si Bart Lods. Ang malaki na rin yung bahay niya. Sige, lalabs, maghanap ka muna ng kaano mo dyan, kabartiran, tapos tayo lang, mga lalabs. Papadikitan ko sa iyo yung nakapin. Kay Bloody Coder. Ayan. The Cargo Vlog, Dan Pulpak from Yelan. Ayan, 11 million mega love shout out. Yung bahay mo is 3.72. Maray na Aldaw, mega love shout out. 9 million from Jers 21 TBOFW. Ayan. Kumusta ka na, Jers? Kumusta ka na, lalabs? Good morning, good morning, good morning. Ayan, nag-breakfast ka na. 10 lang ako, host. Ayan, lalabs? Bart Lods, may 10 si Batang Tambay. Ayan, 10 lang yung sa kanya, lalabs. Ayan, Bart Lords, kayo ni Batang Tambay. Pagkatapos kay Batang Tambay, balik ka tayo, ha. Papadikitan ko yung nakapin sa'yo. Take 10 na ba? Wala, lalab. Take 1 pa lang. Original pa to, original. Nag-adjust tayo ng time. Dati nag-start ako alas 8. Ngayon kailangan natin mag-adjust. Sana ganito palagi yung internet. Walang loading. Sana laging ganito para maganda. Ayan. Yelan playing now from BMRC. Ayan. The Great Dave Channel, mega love shout out. Hello, host. Ayan. Ayan si Yelan, may 10. Tulad mo, maganda. Thank you, The Cargo Vlog. May pabula-bola. Sige, pasilip ng bahay si Bart Lods TV. Batang Tambay, pasilip daw yung bahay ni Bart Lods. Lumaki pero ang WH walay. Ako nga, The Cargo Vlogs, bumagsak yung WH ko, lalabs. Kasi nung mga nakaraang araw, hindi maayos yung aking internet, hindi ako nakakapag-live ng maayos. Ngayon lang gumanda, Kasi gumanda yung panahon, walang ulan.
Gallardo Ignacio TV host. Oh my God, bakit tayo nag-reconnect na anong meron? Sir din pala yan, host. Paayuda Manay from the Great Dave Channel. Ayan. Gallardo Ignacio TV, nagbaba ng bahay. 9 million Mig love shout out. Thank you so much everyone. Jers 21 TV, nagbaba ng kulang from the Great Dave. Yelan, ayan, may 10 si Yelan mga lalas, may 10. Yelan, may 10 mga lalas. Ayan, mamaya. Ano ba yan si Bart Lods, mamaya balik ka lalas sa taas tayo. 15 tayo yung sa papadikitan ko yung nakapin sa aking member. Tayo lang madam, 15 sa nakapin from Bart Lods TV. Sige, kung gusto mo, paano si Batang Tambay, si Yelan meron din 10. Sige na, Bart Lods, 3.72 ka. Sana ba yung bahay mo? Yung bahay mo? Para ma-check ulit. Hey, Ailensky! Dragon Gaming, mega love, shout out. Yes, lalabas ko. Sana yung ito pala, Bart Lods. Walang ka-traffic. Mga lalabs, sa'yo ha? 70 tamsak ka Bart Lods. 70 tamsak, meron kang 3.73K. Ha? Patamsak ako sa nakapin lalabs ha? Bart Lods. Bart Lods TV. 3.73 lalabs. Ayun, pasilip ako lalabs sa nakapin. Bart Lods. Walang ka-traffic sa NLEX. Tara, biyay tayo. Ayan. From Bart Lods. Ayan. Ayan, 8 million Migalab. Shout out, 8 million. Ayan, nag-start na ako. 15. 15 tayo, Bart Lods. Bart Lods, silipin mo muna yung bahay ng nakapin. Ayan, 8 million Migalab. Shout out. Gallardo Ignacio TV dan full pack from Yelan. Ayan, Yelan, nagbaba ng bahay. Ayan, 10 million Migalab. Shout out. Bart Lods? Nag-start ka na, Bart Lods. Sino may isa dyan from the Great Dave? Kailangan mo ba ng isa the Great Dave? Tingnan natin. Kay malimutan. Jing Lalab, Migalab, shout out. Jing TV channel Lalab, Migalab, shout out Lalabs. Kumusta ka na, Jing? Ayan si Jing, nagbaba ng bahay mga Lalabs. The Great Dave. Ayan. Isa lang ba yung kailangan mo? Ayan, The Great Dave. Panalo sa loto, maulan na racket. After work. Ayan, Jing TV channel, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga Lalabs. Bloody full pack dan po from Jers 21. Ayan. Sige, Jers Lalabs, salamat. Magbakas ka dyan, Lalabs. Ayan. BMRC Q8 dan full pack. The Great Dave channel. Ayan, dikit ko to sa iyo ha, pinapanood ko. 651 sa nakapinos OTW 15. Sige, Lalabs, sa'yo ha, nasa ka? Tamsakan mo yan, Lalabs ha, Bart Lods. 3.72 ka ha. Tapos meron kang tamsak na ba yan, 70? Ayan, mag-start na rin ako ha. Ayan, The Great Dave. Dumikit ako sa'yo, The Great Dave ha. Hindi na ako magbakas. Ayan, 2 minutes na yan. Pinamid ko siya ng 2 minutes. Bart Lods, start na ako ha, Bart Lods. Kaisip sa'yo. Ayan, Bart Lods ha, nag-start na ako sa bahay mo ha. 3.72 ka. Ayan ha, ayan. Yung video mo. Ayan. 15 ha. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Sinasign in ko kasi Lalabs. Ayan, medyo mabagal si Os magdikit.
Just 21 TV of FW dan sa'yo from BMRC. Just 21 dan po from BMRC. Ayan, Clara, Miguel Love, shout out. Maria Tams Labos, Maria, Miguel Love, shout out, Maria. Ayan, si Maria, mga lalas, lablabin natin si Maria. Ayan, nandyan si Clara, Tams Labos, Miguel Love, shout out. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Ayan, nakadalawang dikit na ako sa'yo, ano. Si Tracy Reg pala to. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out, 5 million. Kapi-kapi mga lalabs. Ayan, from Batang Tambay. Ayan. Sige lalab, isip-sip mo na lang ako sa kape mo. Sabayin mo na rin yan ng pandesal, tinapay. Ayan. May pandesal naman sa Dubai Batang Tambay, ayun nga lang, di masarap. Tayo mga lods, bartered. Ayan, Bart Lods. Miguel Love, shout out sa lahat from Clara. BMRC full pack dan from Jers 21. Na mamaalam. Di ba meron naman talagang ano dyan? Meron naman dyan pandesal, kaso lang hindi ako nasarapan sa pandesal dyan sa Dubai. Magkano yon? Ano ata yun? 5 dirham, nakabalot na. Hindi masarap. Bala ka dyan, di masarap naman talaga. Mas masarap pa rin yung pagkain dito sa Pinas. The best, number 1. Miguel Love, shout out, Batang Tambay. DBN Lalab, Miguel Love, shout out. Pansin mo, medyo maga tayo ngayon, DBN. Para walang kaguluhan. Kailangan daw magbigayan para walang away. Ayan. Jamillionaires, Miguel Love, shout out. Jamillionaires. Ayan. Sabi ni Mama, gumising ka na ng maaga dyan at mag-live ka na. Mamaya mag-welding na naman. Magkagulo na naman. Oy. Kaya inaantok pa ako, nagising na ako, DBN. Kailangan mag-adjust. Magbigayan ba, di ba? Tama? Kailangan magbigayan para walang kaguluhan. Dapat 8 pa ako magla-live. Tamsak Dan from Jamillionaires. Good morning, everyone. Ayan, si Clara, meron siyang 10:30. Maluoy, maawa, tamsak, dikit. Ayan. Mga lalabs. Ayan, merong ano. Jamillionaire, Miguel Love, shout out. Kailangan talagang ganyan mga lalabs. Kailangan magbigayan. Umagang-umaga, saha. Kaya gumising ako ng maaga para mag-live. At mamaya pa talaga. Promise. Kung hindi, pag nag-welding mamaya, ano na naman. Oh my God. Dikit na yung iba kong alagad kay Bart Lods. At least maka-live ka 2 hours host bago may mag-welding. Idol Boy Kaon, ikaw pala yan, Idol. Miguel Love, shout out. And nandyan si Boy Kaon. Jeng TV channel, nagbaba ng lablabin natin mga lalabs. Si Jeng, mga lalabs. Ayan. Madami yung iba na lang member mo, hirap hanapin. Mahirap ba hanapin? Oh my God. Mahirap ba hanapin? Ano lang sila, labs? Gawin mo lang B1 00 DY. Tapos parang may ano sa baba. Yung may ganon. Tapos coder COD. Tapos
Yung baliktad na ano. Saan ba yun? At gabi. Ganito yun eh, oh. Bloody. Lagyan sa baba, ganyan. Di ba may ano, bloody. Sa baba, lagyan mo ng ganon. Tapos CO, ano ba yun? COD, tapos 3. 3. Tapos R. Ayan, lalabas na siya, lalabs. Bloody coder. CO, D, tapos 3, tapos R. Ayan, bloody coder. Ganito lalab, i-type mo, oh. Ganyan, oh. Yun yung nakikita mo yan. Malabo. Malabo pa sa umaga. Iba lumalabas eh. Kasi mali yung type mo. My cooking channel. Ayan, sige lang lalabs. Ayan, hanap ka muna ng ibang kabartiran dyan. Mamaya ano, batang tambay. Ayan, meron dyan si ano, may 10, 20, 30. My cooking channel, Mega Love, shout out. My cooking. Sana yung bahay ni Jeng? Ayan, may jacket ka na cooking lalabs. My cooking channel. Main mo to lalabs, main. Ayan, meron ka ng jacket. Sige lang lalab, okay lang. May nadikit na ako sa'yo. Ilan nadikit ko sa'yo? Isa, 3 pa lang naman nadikit ko. Okay lang yan. Jers 21, nagbaba ng bahay. Madam, nung iba na lang member mo, hirap hanapin. Okay lang yan lalabs. Na-miss kita. My cooking, Mega Love, shout out. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? And mga lalab-lablabin natin si Jeng. Ayan, nakapin. 11 million, Mega Love, shout out. Sige lang, ex ko na. Silang lahat host. Ayan, Jers 21, OTW. Ayan, meron dyan si ano. Ex mo na ba si ano? Sino ba yung may 10, 20, 30? Si Clara, ex mo na rin ba si Clara? Suboy kaon pala ambot. Mga lalas, inom lang ko ng general water. Wait lang. Ayan, 11 million. May Mega Love shout out. 11 million. Maraming salamat, host from Mike Cooking Channel. Ayan, Mike. Tingnan ko, main channel mo yan, Mike. Tingnan natin. Ayan, Boy Kaon Lalas, Boy Kaon. Ang pugi pa ni Boy Kaon pag kumakain ng pinya. Maraming salamat, host. Si Jers lang, hindi pa kaso may kadikitan pa. Sige, hintayin na lang batang tambay. Maya-maya lalabsa, maya-maya. 14 million, Mega Love, shout out. Hugotera Queen, Mega Love, shout out. Hugotera, ayan. Hugotera, meron ka na pong jacket lalabs. Hugotera Queen, Mega Love, shout out. Tamsak host, ayan. Nakapagpa-member to member na rin kami. Jing TV channel, dan sa'yo, may bakas salamat from Mike Cooking channel. Ayan, agoy, nabula pa host. Host, paayuda ng 500 Gcash po, pambili ko po ng gamot po. Lalabs, ano? Sir Jim, wait lang muna lalabs kasi wala pa akong pera lalabs. Bibiyang kita, wait lang. Ngayon kasi wala pa talaga akong pera, promise. Sa ngayon, wala pa akong pera. Ayan ha, idol batang tambay. 14 million, Mega Love, shout out. Ayan. Ayan mga lalabs, yung ano ba to si Jeng, si Breakfast. Ayan.
Hogotera Queen, tamsak. Ayan, meron ka ng jacket, Hogotera. 10 million mega love shout out. Agoy, nambula daw. Late yung sa computer, sa cellphone, mabilis. Ayan, 10 million mega love shout out. Dan po sa nakapin. From Hogotera Queen. Ayan. Ano, Hogotera Queen, thank you, lalabs. Ako din, Nos, Payuda, WH. Sige, DBN. Sa'yo, WS na lang yung kailangan mo. Hindi mo na kailangan yung banana. WS na lang para mamonetize ka. Ay ko sa'yo. 09. Lalab, kinuha ko na yung number mo. Nakalista na yan sa notebook. Sa ngayon kasi, lalab, Sir Jim, wala pa akong pera, lalabs. Alam mo ba, nakwento ko na ba sa'yo na zero yung aking ko revenue. Wala akong revenue from 3 months na wala. Hindi ko alam kung anong nangyari. Ang inaasahan ko ngayong katapusan ako isasahod, mga lalabs. Kasi alam ko na-reach ko nga yung $100 pero nawala. Hindi ko alam kung anong nangyari. Wala akong kita ng 3 months. Hindi ko alam kung anong ginawa ni Lolo. Pero kahapon nagtanong-tanong ako kung may nangyari din sa kanila. Sabi niya meron din daw, siya din daw. Nawala daw yung revenue ng last month. Chinik niya nawala. Biji-biji muna, host. I'm cooking. Sige lang, Debayan, ka lang dyan at baka masunog ang iyong niloloto. Hogotera Queen. Lalab, ano ba to, main channel mo ba to? Ayan, 3.73k ka-idol, game 15 from Clara. Ayan. Jeng, ayan, nakapin, lablabin natin mga lalabs. Ayan, Jeng, lalabs, yung mga dumikit sa'yo, pabalikan na lang, lalabs. Game ako, Lods, Bart Lods, 1530. Bart Lods, lalabs. May 1530 na higop ng welding jayang $100 mo. Ay, mangasar ka dyan, Jers. Nawala nga, Jers, kaya kahapon, sama-sama ng aking kalooban. Ayan, Jeng, lalabs, salamat, lalabs. Salamat, lalabs. O nga, kahapon, lalabs. Sama ng kalooban ko kahapon. Tapos may nangyari pang mga pangyayari. Aileen, lalab, Jing, lalab, salamat, lalabs. Ayan. Clara, pasilip, bahay, tamsak. Migalab, shout out. Kaya kahapon yung puso ko, lumuluha. Yung sama ko ng loob. Tapos kahapon, wielding. Tapos panay loading. Talagang naiyak talaga akong mga lalabs sa mga ng loob ko kahapon. Nakipag-away pa yung kapitbahay. Oh my God. Pinaringgan pa ako kahapon ng kapitbahay. Sama ng kalooban ko. Ayan. 8 million, Migalab, shout out. Ayan, Migalab, shout out, Ma'am Jeng from Clara. Ayan, 7 million, 28 thumbs up, Migalab, shout out. Thank you so much, everyone. Maraming salamat. Ayan. Okay lang yan. 10 years na ipon mo, di pa mabawasan ipon mo. Ang 10 years. Wala nang pera. Ikaw, Jers, yung maraming pera dyan. Kasi nasa Canada. Hogotera Queen. Ayan, si Hogotera Queen, mga lalab. Nagbaba ng bahay, Hogotera Queen. Si cute girl, malaki na pala bahay nito. Sana all. Tamsak support from Barista Phil. Lalab, Barista, Migalab, shout out. Boy Kaon, 6.17. OTW, 15 dikit. Tamsak tayo. From Bart Lods TV. Ayan. Ayan, Bart Lods, 3.73k ka-Lods. Pusa nga, nagsakay ng eroplano, yakang-yaka. Jess 21. Pinaghandaan ko talaga yon. Maisama ko yung aking pusa kasi yun. Baby ko yun eh. Yun yung kasama ko doon sa abroad. Yun ang kausap ko pag wala akong kausap.
Kahit di sumasagot, kahit yung sagot niya ngiyaw lang, ngiyaw. Ayan. Pakiiwan lang po ng bakas from Jing TV channel. Mga lalabs, ayan, iwan lang ng bakas sa nakapin mga lalabs. Post nandyan pa ba dollar mo? Sir Brochito, hindi ko pa chinek. Masasaktan na naman yung puso ko. Bakit, Sir Brochito? Sa'yo ba nangyari din ba yon? Hindi ko pa chinek, Sir Brochito. Baka makita ko na naman. Makita ko na naman na zero. May hurt lang yung puso ko. Zero nga. Di ba chinik ko yun kahapon? Hindi ko alam ngayon. Mamaya. Ayoko nang i-check. Nakaka-hurt. Sayang nung mga nagpalipad na karaan. Ayan. Kinain ni Lolo. Istoryahin mo. Bot-bot mo ako. Kwentuhan mong walang kausap, habibi. Ayan, 13 million Migalab. Shout out. Ayan o, Gutira Queen. My cooking done po, fried fish. Ayan, from Hugotira Queen. My cooking lalab, pasuklaan na lang si Hugotera. Ayan. Mention lang sukli agad. Salamat from my cooking channel. Mga lalas palablab po ako sa nakapin, Jeng channel. Ayan. Salamat, Mike. Nandyan lang yan, host. Saan yun mapupunta? Wala nga lalas. Sinik ko yun kahapon. Pero ngayon hindi ko alam. Sana nga ibalik siya ni Lolo. Baka nag-error lang yung system. Di kaya? Di kaya nag-error lang yung yung YouTube, mga lalags. Dan na sa nakapin from Hugotera. Lalab Jeng, dan si Hugotera lalas, pabalikan na lang. Salamat. Ayan. 11 million, Mike Cooking dan from Island Sweet Vlogger. Ayan. Mike Cooking, dan sa'yo si Island Sweet Vlogger. Jeng, tamsak na dating dikit na kita. Ayan, 11 million, Migalab, shout out, 30 tamsak, thank you so much. Cute girl, ayan. Dan sa nakapin. Refresh mo lang, host, dyan lang yan. Clara, 2 araw ko na siyang chinek. Sunod-sunod, chinek ko siya nung 8, ay nung 9, tapos kahapon. As in, 0. Nag-update po si Whitey sa Google AdSense. Hintayin nyo lang, sahod nyo, lagyan yan ni Lolo. Ay, ganun ba yon? Kasi ang alam ko talaga, Hugotira Queen, na-reach ko talaga yung yung $100, 110. Umaasa ako na sa sahod ngayon. Pero bakit nung chinik ko doon wala? Pati yung kita ko nung nakaraan wala. Bakit hindi man lang si Lolo nag-email? Ganyan din sa akin, pero binalik na ba? Na-excite naman akong mamaya papatitingnan ko po. Ibig sabihin na zero ka rin nung mga nakaraan? Isang araw, Hugotera Queen? Check mo mamaya or bukas. Sige, check ko. Kung ganun, di magandang balita yan. Magandang balita kasi kahapon lalabs talaga, Hugotera. Talagang naiiyak talaga ako sa sama ng loob ko. Kasi akalain mo, pinaghirapan mo yon ng 3 buwan. Tapos wala. Apurado ka kasi na makahawak ng dollar. Wait lang kasi dirhams kasi pera mo. Hoy, hindi ako nasa abroad, nasa Pinas. Dirhams, piso dito, piso. Marlab, Migalab, shout out, Marlab. Ayan, 13 Migalab, shout out, 13 million. Ikaw may dollar dyan, Jer, ikaw nga, marami kang pera. Lungkot to si Jer, 21 na. Ayan, Marlab, may jacket ka na lalab. Marlab, 82 vlog. Hi, ayan. Nakailang sahod ka na ba, host? Mga lalas, pang-apat ko na nga yan sana. Ngayong katapusan, pang-apat. Hindi ako first time sumahod kay Lolo. Kasi ang sa akin kasi Hugotera, nagpalit ako ng bank account. Kasi yung dating bank account ko, yun ang inuhulugan ni Lolo ng sahod ko. Pero nung umuwi ako dito sa Pinas, inayos ko yung bank account ko, nagpunta ako sa
sa BPI, pinilitan nila yung bank account ko. So ngayon, yung bank account ko na nilagay doon sa ano, YouTube ko, ano siya, pinalitan ko. Dumating na sana kaya lang nagkamali na. Sayang, Jing Lala, dumating na yung ano mo. Sayang. Thumbs up from Jopper Stropper. Ayan. Jopper Lalab, salamat. Miguel Lab, shout out. Dumating na yung ano mo, Lalab, Google AdSense. Ma, walang wielding pa. Tingnan mo nga, ma, kung nag-wielding, maaga akong nag-live ngayon, ha. Tingnan mo yung rep, ma. Ako nagkamali ng address kaya resend ko lang, hindi pa dumating AdSense ko. Ano, ma? Okay. Baka tinalpak na ni Lolo yung $100 mo dyan. Iwan ko, ano, Jers 21. Sana ibalik, i-check ko siya uli mamaya. Kasi, sama-sama kaya ng loob ko kahapon, mga lalabs. Pinaghirapan mo yun, eh. Umaasa ko na sisweldo ako, tapos wala pala. Kilala ka. Ganyan talaga, lab, Jeng, lalabs. Panay loading. Bumabalik naman yan, maaga pa naman. Check mo yon, old bank account mo, host, nandoon yun. Wala na, lalabs, yung ano, old bank account ko, wala na. Close na yun ng ano. Close na siya ng bangko. Meron akong bagong bank account na ilagay ko na rin yun sa YouTube ko. Na-accept na nga yun ni Lulu, eh. Oo, na-confirm na yun, ano. Hugotera kasi nag-ano siya, nag-email sa akin nun, eh. Oo, na-confirm. Boy ka on. Vlogs done 15, 6:17 to 6:18 ka na. Ayan. O, na-confirm yun. Baka tinalpak daw ni Lolo, sabi ni Just 21. Ayan, 14 million mega love shoutout. Check mo yung old bank account mo. Lalab Marlab, wala na yung bank account ko. Na isa. Kasi yung ATM kong isa, kinuha na ng bangko yun. Inano na, binali. Madam, pasok na pa ako sa trabaho. Thank you po, madam. God bless po. Ayan. Bartlod, sige lalab, salamat. Mag-iingat ka and God bless. Ayan, bye-bye. Upcoming live stream. Ayan, tamsakan natin si Marlab. Sige lalab, tamsakan natin yan. Baka processing pa siya. Baka nga hugotera, ano, processing. Sana nga hindi lang nawala yung aking ano. Siguro processing. Pero nung nakaraang buwan ko pa nailagay yon. Ayan, sino pwede 10:30 palitan po? From Clara. Sa akin. May cooking, wow, ang sarap naman ng iyong fried fish fillet. Fried fish fillet, sarap. Ayan mga lalab, si Clara may ano, 10:30. May 10:30. Ayan, Marlab. Damsakan ko yung ano mo, lalab, upcoming live. Marlab. Marlab live stream today. Min channel mo pala talatin kung nakadikit ako sa'yo, Marlab, ha? Ko. Wait ka lang mga 2 months, baka sakalang ipat niya. Sige, hintayin ko na lang, baka kasi processing pa yung ano ko. Wait ka lang, dadating din yan. Excited? Just 21. Oo naman, maghihintay. Baka nga processing. Ayan, Marlab, dinikat ko na yung main channel ko, lalabs, ha? Ang laki ng bayim, kalimbang ko nga to. Ayan.
Pakiiwan lang ng bakas, sino dumikit, busy mo do, saglit lang, sige lang lalabs. Diyan ka lang muna sa taas. Mag-work ka lang dyan, ayan. 12 million, mega love shout out, 12 million, ayan. Pero sa old ATM mo, nakatanggap ka ng sahod. Yes, ano? Hugotera, yes po. Sa ano pa ako nun eh? Sa abroad pa ako nun. Pumapasok dun yung ano ko, yung pera. Kasi nag-email naman si YouTube sa akin eh, na napasok na daw yung pera sa bank. Pero ngayon, bagong ATM ko, bagong bank account. Wala. Baka ano, processing pa ni Lolo. Parehas lang naman yun eh. BPI din naman. Parehas lang BPI. Parehas lang naman ng ano, ng lugar. Kaso lang, pinilitan lang talaga yung aking account number. Yun lang yung ano doon. Kasi sinabi ko na yun sa bangko na ano, meron akong natanggap na sahod sa YouTube ko. Pag pinalitan nyo yung ano, baka magkaroon ng problema. Sabi nila noon nung una, hindi papalitan. Hindi papalitan yung bank account ko. Kaso lang nung nabigyan na ako ng ano, ng ATM, yung gamit yung old account ko, nung nag-withdraw ako, ayaw naman maglabas ng pera. Ayaw maglabas. So, bumalik ako sa bangko. So, ang sabi ng bangko, kailangan daw palitan yung bank account kasi yung ATM na yun kasi kinuha ko yun sa abroad, sa UAE. Baka nga pinaprocess pa. Hintayin ko na lang. May tago mo yung papel, nandyan yung pin. Ayun sa labas. Baka nga hugotira, ano, pinaprocess pa yung lalabs. Ayan. Ayan, 15 million. Thank you so much. Thank you so much. Ayan, Unique Creation Passion. Good morning, my friends. Ayan. Unique Creation, mega love shout out lalabs. Thank you so much. Ayan. 4 million love shout out, 4 million. Simangot ka ma. Bakit? Chloe, bigyan kita ng jacket lalab ha, Chloe. Nag-iikot-ikot na naman tong buang na to. Please support me from ano, Unique. Ayan, 13 million. Mega love shout out, 13 million. Thank you so much, everyone. Nagilamos ka na, baby. Ayan, Chloe, lalab, dantam sa host. Bigyan kita ng jacket, Chloe. Ayan, si Jers 21, nagbaba ng bahay, Jers. Sinta. Madalas mo akong tawagan. Madalas mo akong i-text kahit saan. Ayan, lalabs. Mabagal kasi yung sa computer lumabas. Ayan, Chloe, may jacket ka na, lalabs, Chloe. Na-miss kita. Sabi kasi mag-intay ka lang from Just 21. Oo naman, ano, Just 21. Sanay naman tayong pinaghihintay eh. Lagi naman naghihintay. Ayan. Ayan, si Clara may 10:30. Chloe, may panty ka na, lalabs. So, in nga lang yan. May kunting ano, punit. Tuslo ka, host. Meron kang premiere? Hala. Boss Akil. Ayan, si Boss Akil pala, etech. Ayan. Update video muli no Bacoor, Cavite. Si Akil pala to, kahapon nakabartiran ko to. Ayan, si Clara, mga lalab, may available na 10:30. Di ba meron ka ano? Madam Ara, Miguel, shout out, madam, nagbaba ng bahay. Di ba, Akil, meron kang amang alagad? Ayan, may 10:30 si Clara. Di ba meron kang mga alagad? Nagbar na tayo eh. Ayan, si Madam Ara, nagbaba ng bahay, Madam Ara. Clara, 20 tayo from Chloe. Ayan, Clara, 20 raw kayo, lalabs.
Ni Chloe. Kaya ang ingay-ingay mo, $100 lang naman sinasahod mo eh. Kulang pa sa tax mo sa vlogger. Hindi naman ay. Huwag mong nilalang yan. Lalas, Jers 21. Kapag pinaghirapan mo na, appreciate mo yan. Ayan. Pandagdag din yan lalab sa pambayad ng kuryente, internet. KitKat, Mega Love, shout out! Chikulod Boss Akil, ayan. Basa! Basa daw, basa! Ay, ay, ay. Sana mo yun si... Ay, sana si Boss Akil. Amen! KitKat, amen! God bless KitKat, good morning! Madam Ara, ayan, lablabin natin si Madam Ara. Bye, Kulods Chloe, from Clara. Ayan, Regina Lalab, Migalab, shout out, may jacket ka na. Regina Migalab, shout out, Lalas, may jacket na. Ayan. Miga, los-los mo, ano, KitKat, los-los. Gayon mong marayhos. Ayan, salamat sa busito. Kailangan lagi tayong masaya. Nang lagi tayong malungkot. Ayan. Game 20 loads. Ano, Boss Akil. Game. Regina at Karap. Regina Lalabs. Ayan, Regina, nasa bahay mo. Alan, Lalas. Main channel mo pala yan. Dikit na. Ayan. Riding lang summer, so going to Luzerne. Ayan. My daughter vacation. Mashallah. Ayan. Nagyaya ka man lang, Clara, oy. Clara, magyaya ka daw, Clara. Sir Buchito. Jing TV channel dan from Bruchito channel. Ayan, sige lang po Sir Bruchito. Nasaan na si KitKat? Big X Clara from Chloe. Big X. Ayan, Big X daw. Big X. Big X. Layan ka. Oy, Jess 21, alangan. Nawala tuloy, nawala. Oy, ambot ka, bakit mo binura? Binura. Agoy, noted Boss Akil. Noted. Chloe, ayan, si Chloe. Napakabagal sa computer lumabas. Ayan, si Chloe, nagbaba ng bahay, Chloe.